Cebu! Yeah! Mukhang kakalaya lang neto. Yes! Eto talaga mga boss. Sa totoo lang, yan, correct. Bisaya lang malakas, sabi ng mga taga-Visayas. Let's go! Yes! Yes! Okay, game! Yung kalaban niya. Nako. Sino? An ex-pro boxer, a Bisaya lover who wants to have a position on social media. This is his debut in Suntukan ng mga sikat. Jasper Kaino, also known as Batang Yagit, together with his teammate, Boy Badboy. Kalmal muna. Usap muna. Dito lang tayo sa kabilang side. Dito lang tayo. Wala pa. Diyos ko po. Oh, wait!